Naaresto ng Mangatarem Municipal Police Station ang dalawang street-level drug personalities sa isinagawang buy-bust operation noong November 24 na nagresulta sa pagkakakumpiska ng hinihinalang shabu. Ang mga suspect, 49 at 36 anyos, kapwa may mga asawa, may trabaho at residente ng Mangatarem. Pareho silang nakalista bilang street-level individuals sa kampanya laban sa iligal na droga. Na-recover mula sa mga ito ang 1.1 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkapaloob sa 4 na heat-sealed plastic sachets at tinatayang may street value na 68,000 pesos kasama ang iba pang ebidensya. Isinagawa on-site ang inventaryo at pagmamarka ng mga ebidensya sa presensya ng mandatory witnesses at ng mga suspect alinsunod sa itinakdang proseso ng batas. Dinala na ang dalawa sa Mangatarem Municipal Police Station para sa dokumentasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM News.